Hello mga kosit and welcome back sa ating channel, My Sweet AJ Vlog. Kamusta po kayo? It's another week, no? At meron po tayong sisimulang topic for today dito po sa YouTube Help. No, last week, tinapik natin yun, what is the importance of context to your content, no? YouTube Help din po yan. Pero nasa part 1 pa lang tayo nun. Pero aalis muna ulit tayo doon, no? Pupuntahan lang muna natin itong napakadaling topic na intindihin. At ito po yung tinatawag na advertiser-friendly content. So kung lahat naman siguro pamilyar sa bagay na ito, kasi po kung kayo ay nasa YouTube Partner Program, your videos should be an advertiser-friendly content. Ano ba ibig sabihin nito? Ang sabi po dito ni YouTube, if you're in the YouTube Partner Program, YPP, or simply known as, sa ating madaling sabihin, monetized channel, you can share revenue from ads. Kaya po tinawag na advertiser. Ibig sabihin, it will help you understand which individual videos on your channel are suitable for advertisers. So, eto po, di ba na-experience natin yan, na once na ma-monetize o ma-approve tayo sa YouTube Partner Program, you can actually set the monetization on your videos. Ngayon, sa simula po, once na napabilang na tayo sa YPP o sa YouTube Partner Program, si YouTube na ang magkakategorize kung fully monetized ba yung video, meaning yung green. Pag yellow, limited ads or no ads at all. Pag red naman, yung stop sign, di ba, color coded din eh, parang traffic light, ano? Green, yellow, and red. So pag red, meaning walang monetization, walang kita yung video nyo. Bakit? Kasi maybe merong copyright claim, may copyright doon na yung mga music, no? Or something na na-find out ni YouTube. Pero those things you can dispute yung mga limited ads o di kaya yung naka-turn off totally yung monetization ng video. Pwede nyo pa rin i-dispute. Okay, eto pa ang sabi niya, creators can use this article to understand both the platforms of self-certification questionnaires as well as specific rules regarding what can run ads, what can run limited ads, and what will not run ads. Ayun nga po yung sinasabi ko sa inyo. Kasi ito sa experience ko o na-experience nyo rin ito, during sa upload ng videos ninyo, pag sinabi na dun sa first step, di ba, na checks, parang 100% na na-upload yung video, no problems found, and then you click the next button, pupunta kayo dun sa step 2, meaning turning on the monetization. Once you turn on the monetization, di ba, magki-click next kayo dyan. And then sometimes there will be like merong isang step 3 na ad suitability. Doon sa ad suitability page, isi-certify nyo, self-certification, that your video does not fall or it doesn't contain any of this, yung mga inappropriate language, bad behavior, harmful speeches or whatever have you, no? Yung mga bawal po. So once you certify your own video, doon mo lang malalaman kung fully monetized, limited ads yung video, or no ads at all. Yan po yung sinasabi niya dito. Our policy applies to all portions of your content, including but not limited to video or live stream, thumbnails, titles, descriptions, and tags. Yun po. Our system don't always get it right, but you can request human review. Nagawa ko na po yan. Marami po yung isa po nating channel na-monetize kailan lamang nung inon ko yung monetization, general na bahala na si YouTube. Nakita ko po several of my videos are limited ads. So nung pinanood ko po yung video and then I assess the video, wala naman pong masama doon kundi yung thumbnail ko o yung title ko. Yung title, merong hindi magandang language doon, kaya binago ko. Nung binago ko, minsan automatic si YouTube. Pero yung ibang video, hindi niya mabago, kaya ang ginawa ko, I requested a human review. Isi-certify mo lang doon na ganito. Alam talaga bang walang ganito to? Yes, oh yun, pina-review ko. So, hindi ko palang alam kung full monetization on siya or limited or no ads at all. Kasi sabi niya nga, di ba, our policy applies to all portions of your content. Hindi lang yung video mismo. Kasama yung live streaming nyo, yung thumbnail ninyo, yung title ninyo, descriptions and tags. Di ba sa tags, kung may bad behavior, nagmumura kayo doon. Di ba na isulat nyo yung SHIT instead of HASH character and T, pwede yun. Pero pag sinabi nyo yung buong word without modifying it, malamang mahuhuli kayo ni YouTube. You have to be creative sometimes sa ating thumbnail at sa ating mga descriptions at sa ating tags. Kasi natutunan ko po yan dun sa isa kong video vlog, no? Grabe, ganun talaga. Ngayon ko rin lang naman ito nabasa. So, pag sinabi nyong advertiser-friendly content, hindi lang sa video nagpo-focus si YouTube or si Google. It all applies to doon sa ating content. Live stream, yan. Kung napapamura kayo dyan, no? Thumbnail, ulit-ulitin ko lang. Thumbnail, naglagay kayo ng di maganda dyan, makikita yan. Title, description, and tags. Yan po yung sinabi dyan. Ako nga po dun sa isa kong monetized channel because it's a political vlog, no? Nag-live po kami nung kasama ko sa The Nomads. Puro kami mga foul-mouthed doon. So, ang ginawa ko na lang, nung natapos kami, inedit ko, nilagay ko for mature audience. Kaya pag merong manunood nung video na yon, isi-certify muna siya ni Google na are you a 18 years old and above. Kasi pag hindi kanya papapasukin o panonoorin nun, no? So be very careful pag naglalagay kayo ng tags, description, thumbnails, titles, and also you have to really ilagay nyo kung yes for kids o no for kids, tapos ilagay nyo if there is for, sabihin nyo na pang 18 mature content. Ganun po yan, no? Pag hindi nyo na ilagay yan, malamang walang advertisers na maglalagay ng ads dyan. Unless otherwise, it was permitted by YouTube because they found out or they assess that your video has a context. Tandaan nyo, iba po yung context sa content. Kasi kung maalala nyo, dun lang sa binanggit ko last week na topic natin, inaalaw ni YouTube yung mga ibang mga sinasabi nating graphic videos or mga may mga nagmumura dyan, but they have a very good context, di ba? So bakit ba nangyari yung ganong graphic video? Dapat ini-explain ninyo. Paano nangyari yan? Ano ang kinasimulan yan? Ano ang dapat gawin para maiwasan yung ganun po? Hindi lang yung bibidyuhan nyo yung nangyayaring event without informing the public why did it happen, when did it happen, what is the root cause, and what is the prevention o yung precautions para hindi maano yung mga ibang tao dyan. Ganun po. I-explain natin yan once na pag-aralan ko po yung nilalaman nung nandoon sa topic na yun. So, dito muna tayo sa advertiser-friendly content. So, paano nyo pa malalaman kung ang video nyo in one glance o glimpse of your video na limited pala ang ads? So, pasukin nyo yung inyong YouTube Studio. Log into your YouTube Studio. Pag nakalagin na kayo, dun sa my left side, meron di ba kayo dyan yung second selection yung content. Doon niya i-display yung lahat ng videos ninyo. So, tignan nyo yung screenshot dyan. Diba meron dyan yung monetization, naka-on. Tapos makikita nyo yung restrictions. If there's no restrictions, meaning fully monetize yung video na yun. Now, if you see like a yellow $ sign and then the restriction, meaning maybe limited ads, or a red stops $sign, ganun po yung description eh, no? No ads running at all. Or yung ads, may ads nga, pero hindi napupunta sa inyo kasi merong copyright claim. Kasi po yung nangyari sa akin, dun sa iba kong live dito na gumamit ako ng mga dati sabi non-CPR, tapos kalaunan sinipr nung mga may-ari, kaya nakalagay nag-yellow. O pinanggal ko, no, inayos ko, it takes a day, naging fully monetize yung video. Minsan wala kasi hindi ko naayos, kaya yung lahat nung kikitain ng video na yung pupunta dun sa nag-copyright. So ganun lang po. So be mindful dun sa mga videos nyo. Baka sabi nyo, ba't di ko may kita tong channel ko, yung video ko? Lagi nyong i-check ang inyong studio from time to time, maybe once a day, ganun, para alam nyo yung update na nangyayari sa inyong channel. Mostly, sometimes, ang unang nung tinitignan, yung revenue nyo, eh, kung kumita eh. Tingnan nyo rin yung content, nandun yan. No? Tingnan nyo, oh, ano bang video ang malakas ano, dito. Minsan, read your analytics, di ba? Ganun po. So, ano po yung mga main topics na nandito sa Advertiser-Friendly Content Guidelines ng YouTube. So, madami po ito. Babasahin natin, but due to time constraint na ibinigay sa atin, eh, itatopic natin bawat isa ito on the succeeding weeks. Okay? So, basahin ko lang sa inyo yung listahan. Inappropriate language, violence, adult content, shocking content, harmful or dangerous acts, hateful and derogatory content, recreational drugs and drug-related content, firearms-related content, controversial issues, sensitive events, enabling dishonest behavior, inappropriate content for kids and families, incendiary and demeaning tobacco or tobacco-related content. Yan po ang mga laman ng topics na ito, na kung saan itong mga topics na to ay kailangan nating malaman para alam natin kung anong mga ads pwedeng mag-run sa ating videos, whether it's fully monetized, limited ads, or no ads at all. So hopefully, madiscuss natin ito in succeeding weeks. Because of the time constraint, hihinto po tayo dito. Paki-comment na lang kung meron kayong komento o maidadagdag, at doon po sa mga hindi pa po nakasubscribe, please hit the subscribe button and the notification bell para ma-inform po kayo sa ating mga bagong video uploads. And paki-like and share na rin po. Shout out sa lahat po ng mga nanonood sa ating premiere, sa ating mga collaborators, sa ating mga nasalihang team. Shout out po kayo dyan. Hindi ko na lahat kayo ma-shout out. And I'll see you on our next video. God bless us all. Bye-bye.